Okay, we are now going back to the circular quay where there are ferries parked there. Kasi sasakay kami sa ferry. Eto, walking na kami going to the ferries para mapaikot din ang ferry papunta doon sa dagat-dagat kung saan-saan makarating. Okay, eto, napakakalaking buildings along the circular quay. Oo, circular quay ang sabi natin kung tayo, no? Ito ay circular quay. They pronounce it as circular quay. Yan, nakikita ang ferry. At ito rin yung taxi. Oo, ito yung taxi na pinakita ko kanina. I-close up ko yung taxi. Oo, yan. Yan. Okay, eto na yung taxi. Merong dalawang nagchichismisan na driver na taxi, oh. Oh, yun, oh. Nag-aantay ng pasaheros. Nagchichismisan yung dalawa dun, oh. Anyway, yan yung isang ferry. But we are not going to catch that ferry. We will take the other one. Napapasyal-pasyal lang along the shore, along the water. Yan, on that side naman, yan ang train. Oh, moving train. Papunta sa west yan, for sure. Okay. Ang mga restaurants dito, hindi pa masyadong, crowded. Kasi kaumpisa pa lang ng kaya hindi pa masyado. Yan. Okay. Eto na ang ferry na isa. Okay, good, beautiful. Talaga. Merong maliit na train, yung sabi nila tram. Tram ang tawag doon. Pero yung malalaking train naman, 8 carriages. Ang lalaki, ang hahaba. Ang hahaba nun. Yan. Pero ito, yung ferry, mamaya i-ano ko. Pag napalapit na ako doon. Kasi naglalakad kami ngayon eh. Oh, yan. Habang nagre-record ako, nilalakad ko lang. Para makita. Habang walking. Okay, yan yung train, oh. Ah, nakita. Yan ang water. Eto naman yung isang ferry. Okay. I will hop in sa isang ferry. Hop in kami ng aking anak. Magro-ronda kami sa tubig na naka-ferry. Okay.